Sa kanunay nga pagsuporta o Shout out sa. Okay. Oh. Welcome. Sama na. Wait, baka ba? DJ. Ready, go. Ready, go. Welcome. Tagbilaran virus. Okay, shout out guys sa tanan nga mga nag-view sa among YouTube channel. Once again, thank you so much. Niabot ta og 1,000 subscriber plus. Unya pon Taong salamat. Okay, thank you so much once again. Mato si Boy Isog. Murag emotional siya ning kananay speech. Oh, si Kwanday, ang wala karon si Boy Kaber, si Boy Kasag og si Boy Bagsik. Ato ba sila sikay-sikay sila panihapon dito niya. Mag-vlog meron, balag ngit-ngit. Basta kay maka-vlog meron kay conflict. Para ninyo niya conflict pud mong duty niya. hindi namin nakain namin. We'll do our best Hirapan ay nakarating man. para ano. Magandang kinabukasan. Oh, asa na ingon si boss na si boss nga Hindi namin nakalain na sa maraming hirap namin dinaanan. Nakarating kami dito sa 1,000k subscriber. 1 million views. At sa lahat. Alam nyo kasi Alam nyo kasi mga ka-viewers, kung wala kayo, wala rin kami dito. Maraming salamat. Okay, thank you so much once again. Onya supportar mo always kay mag-upgrade niya mong vlog hon, kaniya mong tripod mugot pa ni ron sunod murag duha ka dupa na sunod. Salamat, bye bye, thank you once again. See you next vlog.